Mga Inyans, so dito pa tayo sa may Motor Ace, no? Barangay Gayam din, Mali, Pangasinan. Mga Inyans, so itong sa likod ko, mga laking motor to. Sa kategory ng mga medal na malaki na motor. Kasi yung EDB mga Inyans, at saka yung Yamaha, at saka yung yung Honda na 150. Para mga Inyans, no? Silipin natin yung presyo niya. Siya mga Inyans, no? Yung R15M ng Yamaha. Ito yung logo ng Inyans, yung Yamaha. Ayan, yung presyo pala ito mga Inyans, yung cash niya is 205,350. Down payment mga Inyans is 21,800. Tapos ano mga Inyans, yung 36 months niya is 9,741. Yung 24 months niya is 13,353. 24 months niya is 22,327. Rebates is 200. Tsaka mga Inyans, ito namang EDB 160. Ayan, so EDB 160, 169,070 yung cash price niya. Down payment is 22,000. 36 months niya is 7,357. 24 months niya is 9,439. 12 months niya is 15,140. Limit is 200. Ayan mga Inyans, no? Yung Yamaha, tsaka yung EDB 160. Available mo yan yung color red, no? Yung EDB. Ayan siya. Tapos may yung CB150X, no? Ito. CB150X, 176,000, no, yung cash price niya, 670. Yung down payment niya is 17,700. Yung 36 months niya is 8,467. 24 months niya is 24,045. At 12 months niya is 20,440. Limit is 200. Ay may no? Ito naman may is color red. Tapos ito naman color black. Ayun, ito presyo ng presyo ng dalawa. Available mo yan yung color black sa color red, yung CB150X ng Honda. Tsaka yan yung EDB ng 160, tsaka yung Yamaha na R15M. Yan, so yung EDB 160, tsaka yung CB150X ng Honda, tsaka yung Yamaha R15M. Yung presyo naman yan. Okay mo yan, no? Salamat sa panonood. God bless you everyone. More power, keep safe. Sana sa buti kayong kalagayan nyo yan. And bye-bye mga Inyans.